Hello guys, we're here at Diwata with Madam Ganda. Diwata, ano ba to? Diwata ng San Pablo here at Santo Angel. Barangay Santo Angel, San Pablo City. At mapapansin nyo po, meron po mga fish pan po dito. Di ba Madam Ganda? Kamusta ang food? Okay naman. Okay naman. Busog. Masarap din ang food nila. And ito, marami silang mga fish pan dito. Meron dito, meron pa dun. At ini-improve pa nila yung kanilang facilities. Anyway, visit Diwata ng San Pablo located at Barangay Santo Angel, Malabanban. Isaac! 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 What can you say about the place? Nyarps. Pia, what can you say? No? How about you? No! How about you? No! What can you say about the place? No! How about you, Isaac? Isaac, how about you? So, kamusta naman ang Diwata lang? Very nice. So, nature, how about you? So nature. Ano ba kailangan nating food? Meron silang crispy pata. Ano ba? Bahay kubo. Bahay kubo, ensalada yon. Tsaka, ano nga yun? Sinigang. Bulalo, beef bulalo. Masarap naman, oh. Masarap naman ang kanilang food. Isitahin nyo po dito sa Diwata Garden o Diwata ng San Pablo, Barangay Santo Angel, Malabanban. So yun. Oy! Pero sinasama talaga yung sa mga bloopers. Anyway, ano pang maano dito? Malawak yung place, no? At saka so nature. Nakaka-relax yung ambience nila kahit wala silang electric fan. Hangin. Yun, mahangin. Meron din silang mga coffee dito. Yun, may mga mapapansin nyo. May parang coffee shop doon. O cafe. Ayun, Diwata Garden Cafe. So, pwede po kayo mag-chill. Mga barkada nyo, family, mga friends nyo, invite nyo dito. Ayun, nararamdaman nyo yung hangin. So relaxing. Inhale. Exhale. Pag gusto nyo mag-relax yan. So kayo na, relax kayo dyan. Relax na relax. Ayan, napuno po dito. May kaimito po dito. Alam niyo po ang kaimito? Ayan, kaimito. Ang kaimito po ay English po ay, anong English sa kaimito? Ano ko naman, sarapol, first honor. You know what is kaimito? Pagkaganda rin naman mga kasama mo sa pagbablog. Yay! Yay! Sakay kaming boat ni Isaac. Yay! So, what's the feeling? What's the feeling now? Yay! How about you, Joaquin? Don't mo ba? Puhulog ka dyan. You like it? Joaquin? You like it? Yan si Lolo, oh. Yan si Lolo. Yay! Yay! Sakay ko ng boat. Yay!
Sophia. Pogi naman yan. Joaquin. Joaquin, Sophia. Joaquin, Sophia. Say hi, dali, hi. Hi. This is my youngest. This is Isaac. Oh, Pogi. Pogi yan. Oh, Pogi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po. Thank you. Blow your candle. Sino may birthday? Oh, susuot akin. Akin. Yan. Hindi ba alam? Ah, siya. Yay! See ya, bye-bye!